Ubaan power, di siya mo silbi mo bounce man siya musigam siya dapat tingnan to mo kini para makatabang bugo niya sa kanya. Alright. Ano po lang ha? Alright guys. Yes. Alright. Hello guys, naalang ko i-share nyo kung saan pag-ayos sa kanyang B8 nga yung power button medyo hindi na siya mapislit gahi. So ako nang i-share nyo kung saan pag-updatean ni yung casing. So kani siya base rin po siya sa akong pag-research or sa mga akong pagpungutana. So atong suwayan kung ito ba ang akong research makuha ba ginako kung saan pag-ayos. So mas maayo ko na para makibaw po nga maayos nga kung makasugat ng ani o mga friends niyo nga ning ani po ubaan power di siya mo kuha silbi mo bounce man siya musigam siya dapat. So ako nang i-share niyo naot nga atong makuha o hopefully. So atong nang buhaton is tangon ng screw kaya nga natay kaning screwdriver og kanara basig na mo yung mga kaila po dahil kasi po makatabang ko. So kay pambiya mahal biya pa ayos mo technician di ba tangan ni screwdriver. Kani siya gipalit na ko siya sa wala po na ako sa ablihi i-unbox kay nabi ko gitrabaho kaya hindi ko gusto nga ang trabaho ng lian makuha nung akong adlawnan wala ko siya testingi o niya filler ni-reply na sa kung okay ba ang ganang unit. So ni-reply po ko nga okay ra kay nagdahon mo ko nga okay ra mo to nga mula na po silbi mukha na po sa na po na ko ba kay piyansa rin po gusto na ba. So mo na listen po na ko nga dapat di tayo mo piyansa nagdahon ko nga okay ra nga mo ito rin guba di ay. So naot kani maayo ni siya. So di ko siya matangtang kay naman si kuan no kani okay bangin na siya. So ang pagtangtang na siya imo na siyang press ito na siya no. So ito kani dapat imo siyang i-press pa na iduot na siksa kaya ubos kilid. So na dangtang na tanan. So ato na siyang abli-ablihon tan teng ano siya guys may pulma mao na siya guys. Mao ni siya ang power ha kanang game mo base ra mo sa akong nasagap ng impormasyon. So ako na siyang gikuan share niyo naot nga mao kini pinaut mao kini para makatabang bugo niya sa kanya. So mao na yung power kay di mo siya ma-press ato na siya igton. So mao na siya guys mao na yung power. Try na to. Yes! Na okay na siya guys. Tato pa ang ganun din yung problema. Ang problema ni kuan kanira siya ang problema di ay ha? Sige kami mo siya na mag-dislocate siya ba nag-press na ko siya di siya ka-push kay nabangag man siya ba nabangag mong katuyang ka ng silbi push button niya di siya ma-press kay nabangag man. So ang ulima rin kani siya kaon na siya ayun ano to ni. So ato na siyang ikuan itarong butang kani itarong siya butang ay butang. So bali sini power na siya. So ang problema gito na diyan kani
Sabi ang kanyang black niya sa tunga, nabangag siya ba, wa na dislocate siya, wa siya nabutang sa saktong niyang pisyon. Ora ang kani siya yung kaning yung power button, di siya ma-press, di siya matarog pindot ba. Kay wa siya maka kuan nga something nga gahi nga maana siya mag-boot kay kanawaan mo na siyang itong na dislocate niya na sige lingin nasulti siya sa bangag ba. So kani siya mo nang kuan mo gisampong yang bangag para moy mo-press na diri. So maglisod mo butangan ni king ana maglisod man kay tangtang man siya teknik ani kay butang sa daan diri na so ana na siya dayon usapan mo siya butang ko i-aklap na guys. Alright, sampul lang ha. Alright guys, yes, alright. Hirap na to. Balang palit ng 1.6 da sa kaning condenser. Dapat na siya kani siya dili siya nasi gap gamay ba niya tung una kay medyo nalubong man siya. So salamat sa katong uban nga share po ilang ideas ug nakatabang sa pareha na ko nga na problema po. So ito na ibalik ang screws. So magbalikan ni wala tuyo ko no padong wala mo ni guide nimo so mo na yung last kani na yung last so imo sundon po niya sa butang ng kani siya. So same gyapon sa diri mo siyang ituyokon padung sa wala kani ba wala para ma-arrange siya ba guide nga nasa sa low na siya hindi siya magkayagaw. So mo to guys, so ako tatsingan to okay na ba so long press ayun okay na open mo long press po siya 2 to 4 seconds. So muna guys, salamat. Sa sunod ng video guys, ako ni-isurin nyo kung saan pag sit-upan nyo. Ano siya guys, magpinabangayan lang or share ideas. Kitang natin mga alam pero naiuban nga wa tayo alam. Diba? So sige, salamat og di rin lang ko salamat sa inyong pag tanaw sa akong video.